So ayun guys, nag-stop muna tayo ngayon kasi nga kakain daw muna. Gutom na rin kasi ako, pero may baon ako kaya hindi ako sumamang bumaba sa kanila. Sila bumaba, yung pinsan ko saka yung driver bumaba. Pero ako, hindi ako bumaba kasi may baon naman ako. Dito na lang muna ako kakain. Ayan, so nandito yung itsura ng truck. Sobrang laki niya, sobrang taas. Kaya kita ko lahat kasi nga mataas siya. Ayan, nandito ako sa tuktok. Dito yung driver, tapos dito naman yung pinsan ko, sa side nito. Ayan siya. Guys, and finally, nandito na kami sa Matnog. Sorry. Gitara pa ako dito sa loob. Okay naman pala sumakay ng tracking. Wala, delay na. Ano kami, na-stranded kami. Nakasakay namin sa barko, tapos di kami pinayagan na umalis, bumaba kami ulit. Kasi nga daw, may bagyo, pero parang wala namang hangin dito. Hindi lang natin alam kasi Eastern Samar. Pagtawid pa naman yung Eastern Samar. Ayan guys, pabalik na ulit ako sa truck. Galing lang ako nag-CR, kaya lumabas ako. Lintik, lapot-lapot na tayo sa pawis. Tapos 3 days pa daw dito. Sana naman bukas makatawid na. Ay. So pa rin kami sa Matnog. Day 2 na ng stranded dito. Bali 2 days na kaming stranded dito sa Matnog. Bihira. Nandito kami ngayon, naghahanap lang ng makakain.
Hey guys, ayan, day 3 na ng stranded ko dito sa Matnog, Sorsogon. Hanggang ngayon, nandito pa rin kami. Pero inabot na kami ng bagyo. Ayan na nga, sobrang sama na ng panahon. Mahangin na rin, malalakas na rin yung alon. Malalaki na yung alon. At higit sa lahat, may paayuda si Mayor. Nandun. Yun daw, Arascaldo, Lugaw. Ayan o, sa karamihan ng mga tao. Hindi na muna ako bumaba kasi umuulan. Ayan guys, bagyo. Lumabas ako para bumili ng tinapay. Nagugutom na ako eh. Ayan, kahit umuulan wala kasi akong payong. Kaya ito na lang. Pabalik na ulit ako dun sa port. Ayan, day 5 na, nag-stranded dito sa Matnog, Sorsogon. Diyos ko po, Marimar, maghahanap ako ng mapapaliguan ulit. Meron dun sa labas, Tig-20, naghanap na rin ako. Hinihingal ako, ang layo na nila ako. Okay. Ayun lang, buhay dito, my God, ang hirap ma-stranded. Makikita nyo naman ang haba ng pilo. Tiyak-tiyak ko ngayon. Pagpasok ng sobrang haba ng pila. Maghahanap ako ngayon. Ayan guys, wala na masyadong ulan. Wala na rin masyadong hangin pero ang lalaki pa rin ng alon. Ayan o, lalo na dito banda. Yun o, sobrang laki. Lalaki ng alon, dun din, banda sa may. Ayan, nakikita nyo yung puti. Sobrang laki. Bulok na ako dito. Ayan, sobrang hirap ng ma-stranded. Nakakaligo naman, may paliguan sa labas. 30 pesos kapag maliligo ka, 30 pesos yung bayad. Kaya hindi talaga ako araw-araw naliligo kasi ang mahal ng ligo dito. Tapos minalas pa ako, walang tubig nung naligo ako. Ayun, tubig ulan. Medyo okay naman na yung panahon kung makikita nyo. Sobrang hindi na siya masyadong mahangin, wala na ring ulan. Pero may kalakasan pa yung alon. Kung nakikita nyo dun banda, talagang may mga alon pa. Nakakatakot din namang tumawid. Kung tatawid kang ganito, yung alon okay lang, mabulok na lang muna dito. Kaysa naman hindi mo alam kung lulubog yung sasakyan yung roro doon sa gitna ng dagat. Ayan guys, loading na. Baka ngayon makakasakay na kami. Kaya nadiri pa sila magpasakay.